Hello guys, it's Christina and this is our family budget. So, pasensyahan nyo na yung mukha ko at yung ilong ko dahil nakalmot ko yan. And makalat pa yung likod. Pero today, gusto ko lang ipakita sa inyo yung nabili natin na bagong cabinet. At ito ay, before tayo pumunta doon, meron akong mga bagay na gustong isagot or i-explain sa inyo bago ko ipakita sa inyo yung cabinet. At yung nag-sponsor ng cabinet na ito. So, pero pabigyan ko lang kayo ng itsura niya. Ayan siya. Pero before that, mag-usap muna tayo guys. So, ayan, buwis-buwa yung aking ginagawa. Dahil nakalagay dito sa jealousy yung ating phone. Pero ayun, simulan muna natin guys, sa pasensya na sa background ko. Alam ko hindi naman ako ganoon ka-organize sa bahay. Pero ayun, meron lang akong kasagutin ng mga konting mga parang clarification sa mga bagay-bagay. And meron akong listahan dito. Akong 4 na sagutin ng mga or i-clarify. Bakit hindi ako bumibili ng cabinet? Kasi ganito kasi yun guys, no? Mahirap kumita ng pera. Sobrang hirap kumita ng pera. Alam ko, kasi kung bibili ka ng mga organization na pang-organization ng mga bagay, like yung mga cabinet or yung mga, syempre gagastos ka talaga doon. At saka, alam niyo naman, nagaling kami doon sa tuition fee ni Hagrid. Ang dami namin ginastosan. Kaya medyo, kasi in-underestimate namin yung gastusin ni Hagrid sa school, yung mga kagamitan niya. Diba? Kasi syempre nagsisimula pa lang siya. So, in-underestimate namin yun. Ang hirap kumita ng pera. Ito guys, sasabihin ko sa inyo to. Kaya ko sinasabi sa inyo to dahil hindi lang para ma-explain, kundi para at least yung ibang mga nanay, gusto ko rin meron kayong makuha dito sa mga sasabihin ko. May mga bagay lang na nagpapahinga lang muna kami sa mga gastusin kasi syempre, magto 2 months pa lang naman kami dito at ang ingay ng asa. Magto 2 months pa lang naman kami dito sa pad, dito sa aming nilipatan, diba? So, bagong-bago pa lang talaga kami. So, kalma lang tayo sa mga gastusin. Alam ko medyo, hindi naman tayo, yung ating channel is hindi naman organizational videos, nasa budget, nasa pangalan naman, our family budget, diba? So, medyo, ang ingay ng aso talaga. Meron naman kaming plans na bibili ng cabinet, pero yung gusto talaga namin is yung nakahang. Pero syempre, nahihirapan kami na maghang. Kasi kailangan namin ng barina, diba? And tagtabingi na siya. And pangalawa guys is, meron naman kami pambili. Kung totoo siya, meron naman kami pambili. Hindi kasi pwedeng kunan yung mga savings na nakalaan na meron nang pinaglalaanan. Hindi pwede yun. Meron naman kami pambili, pero hindi lang talaga namin siya priority for now. Kasi alam nyo naman kami, kasi sanay naman kami, actually hindi naman kami nahihirapan talaga. Alam ko hindi pang YouTube, theme, parang hindi pang YouTube talaga yung aming bahay, no? Kasi sobrang ano lang naman talaga siya. No, napaka-ordinaryo lang naman talaga compared dun sa mga ibang YouTuber. Pero yun yung reality, yun kami. And so nakikita ninyo, hindi lang namin siya prioridad. Bakit daw ang liit ng bahay namin? Wala ba daw space si Hagrid dito sa aming lugar? Actually guys, maliit lang talaga yung bahay namin kasi ito paglipat namin is agad-agad kasi kukunin na yung bahay doon sa aming tinutuluyan dahil hindi naman amin yon. So, dahil na may nakalaan naman na may nakaredy naman kaming pera. So, diretso-diretso na. At nagustuhan ko lang talaga sa bahay nito. Though maliit talaga siya, medyo napapaisip ko talaga ako. Bakit ang liit ng bahay? Pero, iniisip ko din yung kagandahan na nandito kami. Kasi sobrang lapit lang sa highway. Pagbaba dyan sa ayan, dyan yung bahay namin. And, napaka-peaceful. Alam ko na yung mga aso, but hindi siya talagang, hindi ka natatakot ba? Parang meron kang, parang kampante ka, parang gano'n. And then, si Hagrid, siya naman talaga yung concern ko. Kasi nakakapaglaro siya sa labas. Kahit nandito ako sa loob, nakakapaglaro siya sa labas. Safe siya kasi nakasarado parati yung gate. Tapos maraming mga bata. Alam mo yun, para mas na-enjoy yung kabataan niya. Kasi mahilig talaga siya maglaro. So, ayun. Dito naman sa bahay, meron pa rin siyang space. Pero hindi naman kasi siya sanay doon talagang meron talagang sariling kanya na as in sobrang laki. Hindi naman kailangan ganun. Kasi maluwag naman yung labas na pwede niyang paglaruan. At may naglalaro siya sa school.
yun sa pagpupunta kami kina mama, meron naman siyang, marami siyang mga kaibigan doon. So, kahit saan siya pumunta, kasi friendly kasi si Hagrid, madali siyang palaki-ibigan kasi siya, kaya okay lang sa akin. Kahit walang space ito sa bahay, sanay naman kami. And then, yung pang-apat, bakit ang kalat ng bahay namin? Yes, so, alam ko makalat talaga yung bahay namin. Maiintindihan niyo yan kung kayo ay full-time mom, negosyante, nagbo-vlog pa. Maiintindihan niyo sana guys, kasi pinapractice ko pa yung parang binamaster ko pa yung time ko ngayon na nag-aaral na si Hagrid, kasi kailangan kong mag-ano ng cleaning zone, kasi para at alam ko kung this week saan ako maglilinis, kasi syempre marami na akong I'm so thankful na medyo maliit lang talaga yung bahay namin, kasi syempre maliit lang yung nililinisin ko, pero intindihin nyo rin na marami akong ginagawa talaga, pero tinatry ko. Sobrang linis ng bahay namin guys pag sa gabi, hindi nyo lang makita. Nag-vlog ako sa umaga lang pag may araw na, pero lumilinis lang yung bahay pag sa gabi na. Yun lang ako nakakapaglinis talaga, nakakapag-mop, nakakapag-ano ng ano. Yun. Kasi sabi ko nga, pag may pupunta dito na baka sasabihin niya, pag may bisita, sasabihin niya, bakit ang kalat ng bahay niyo? Sasabihin ko talaga sa kanya na, pasensya ka na dahil wala ka nung oras na malinis pa yung bahay namin. So, ayun. So, yun. Kaya siya makalat kasi hindi niyo, negosyante po ako. Ang dami ko pong mga ginagawa. Ayun. And eto yung mga gusto kong ibahagi sa inyo guys, no? Dito sa channel ko, kaya ko easily share sa inyo yung mga ginagawa ko, yung pagbabudget namin, kasi gusto kong iparating sa inyo yung mga gusto kong ipakita sa inyo yung mga ginagawa namin, kasi honestly speaking, hindi naman kami nahihirapan, kasi sanay naman kami sa ganitong buhay. So every time na may gusto kong bilhin, like sa Shopee, pag every time na meron akong gustong bilhin na bagay doon, nilalagay ko lang siya sa cart. Ang ingay. Nilalagay ko lang siya sa cart. Iniisip ko siya lagi kung bibilhin ko ba tong bagay na ito. So, pinapaliban ko lang muna siya ng ilang araw hanggang sa talagang sasabihin ko sa sarili ko na kailangan ko na talaga siya. Pero, most of the time, mostly sa mga inilalagay ko sa cart, kasi pwede ka sa Shopee, pwede ka naman ilagay mo lang sa cart mo kahit hindi mo siya bibilhin. So, pero ang nangyayari, parang sinasabi ko lang kailangan ko na talaga to. Kasi kung kailangan ko talaga to, babalikan ko to. So, ang nangyayari, sasabihin ko, ay hindi ko naman pala talaga kailangan. So, hindi ko na bibilhin. So, ganoon ako sa Shopee. Pag mag-meron ako mga gustong bilhin, parang nakuha ko na yung aking tawag dito. Parang nakuha ko na kung paano ko ipapabehave yung sarili ko. Parang alam ko na. Kasi before, nahihirapan talaga ako. Kasi minsan, yung ating utak guys, tayo lang naman, yung sarili natin, sarili lang din naman natin yung ating kalaban. Kasi yung utak lang naman natin yung nagsasabi sa atin kung ano yung dapat natin bilhin. Dapat bilhin natin yan kasi kailangan natin yan. Excuse me. Yung utak lang natin yung nagsasabi sa atin na kailangan natin kahit hindi naman natin kailangan. So, kailangan natin i-master yun kung paano natin kontrolin yung ating sarili. At feeling ko na master ko na yun. Kasi mayroon akong control sa sarili ko ngayon. Kahit yung mga bagay na gusto ko. Parati kong iniisip, worth it ba itong bagay na ito na bibilhin ko? As in, parati akong ganon. Worth it ba ito? For example, gusto kong bibilhin na, mayroon akong gusto bilhin na slippers or sleeper. Ingin ng aso. Pero lagi ko siyang iniisip, okay, etong price na ba to? Kasi baka pwede naman akong bilhin ng mas mura-mura. So, titignan ko yung presyo sa mahal at saka yung mura. So, kung yung mahal, iisipin ko, eto bang, kailangan ko na ba talaga itong sleeper na ito? Yung presyo ba nito is worth it ba? Nabibilhin ko, igagastos ko dito. Yung sa gabi, iniisip ko lagi yun sa gabi na naglolongganisa kami, nagninegosyo kami na nagpupuyat, worth it ba? Kasi talagang pagod sobrang ang hirap magnegosyo guys, sobrang hirap kumita ng pera. Sabihin ko sa inyo talagang sobrang hirap kumita ng pera, kaya hirap na hirap akong igastos yung pera na, alam mo yun, sobrang pinaghirapan namin. Swerte na, alam kong, siguro masasabi kong kumikita naman kami ng pera ng isang, sa isang employee na,
public employee na, for example, medyo matatas naman yung rango. Pero, pinagsama-sama na yung lahat, guys. Yung sahod namin, yung kita namin sa negosyo, pinagsama-sama na yung lahat. So, grabe, imagine nyo yung ganong effort yung ginagawa namin compared dun sa mga taong talagang, alam natin, life is unfair. Pero, may mga tao talagang isang sahuran lang talaga nila yon. Sahod lang yun na, hindi pa nga yun nagninegosyo. So, pero tanggapin na natin, ganun talaga yung life. So, kailangan lang natin, hindi natin kailangang iasa sa ibang tao yung ating mga pangangailangan. So, kailangan natin magsumikap at ingay ng manak. Diyos ko naman. Kaya, ayun. Yun yung aking gustong ipaabot sa inyo. Sobrang hirap kumita ng pera, guys. Kaya hindi ko sinasayang yung pera. Sobrang hindi ko sinasayang yung pera. Pero pagdating sa anak ko, hindi naman ako nasasayang sa pag-aaral niya. Hindi minsan hindi ko inisip na sayang yun. Kasi parang feeling ko, investment ko naman para sa kanya yun. And, pero hindi naman sumasobra. Kahit nag-iisa lang ang anak ko si Hagrid, sobrang dinidisiplina ko siya when it comes sa mga bagay, like sa mga laruan, sa pera, sa ano, talagang pinapaintindi ko sa kanya na ganito yung sitwasyon natin, kailangan natin magtipid, ang dami mo ng toys dyan, hindi mo kailangan bumili. So, pinapaintindi ko lang sa kanya. Kasi mga ganyang edad, alam na niyan eh. Hindi na yan mga ano, hindi na yan talagang batang-bata. Nakakaintindi na yan. So, ayun, yun lang lahat yung gusto kong sabihin sa inyo. Pakita ko na sa inyo itong ating cabinet. Yung ating cabinet. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan yung itsura niya. Yan lang. Hindi, charot lang. Ito is bigay sa akin ni, ang nag-sponsor nito is si Sis Jennifer kasi inaaway niya ako kasi wala akong cabinet. Pero, ako siya nag-sponsor nito. Hindi, sabi sa akin, huwag ko na lang sabihin yung pangalan kasi nahihiya siya. Pero feeling ko, kahit pangalan lang naman, diba? Hindi na masama yun. Saka, siya yung isa sa mga subscriber ko na always nagko-comment sa aking mga videos. Basta yun. Yun lang. Kasi nahihiya daw siya. Pero siya yung, thank you sis. Siya yung, talaga, nag-offer sa akin ito. So, maraming salamat. As in, agad-agad. As in, ang bilis lang talaga ng mga pangyayari. So, sobrang akong na-amaze. Sobrang bait talaga niya. So, ayun. Thank you so much, sis. As in, sa Hagrid talagang napawaw. Sabi niya talagang, wow, katsadaan na, uy. Ibig sabihin daw, ang ganda daw ng ano. So, ayun. So, pakita ko na nga sa inyo. So, ayan yung itsura niya, guys. Pasensya na, guys, sa mangingay ng mga manok. Pakita ko lang sa inyo yung labas. So, ayan yung itsura niya, guys. Ayan siya. Medyo mahaba siya. Hindi ko alam kung ilang inches to. Pero mas mataas pa siya sa akin eh. So, start dito sa ibabaw. Dito sa ibabaw, ito free na to siya sa cabinet. Ayan, ang mga nilagay ko dito yung mga ano lang, yung mga bed sheets, mga blanket, ayun, mga kung ano-ano. Tapos yung mga bag nilagay ko doon. Ayan pa, isang bag. So, dyan na lang sa ibabaw. At least nagamit pa, diba? So, ayan. And then, dito, sa part na ito, ayan siya. Dito ang bukasan niya. Hindi siya organized masyado. Pasensyahan nyo na. At may presyo pa talaga. Bakit ba hindi ko kinuha yung presyo? Sa part na ito, mga damit ni Hagrid. Pero, we're planning na bumili pa ng isa para talaga kay Hagrid lang talaga. Pero for now, eto lang muna. So, ito yung mga shorts niya. Doon sa likod, may shorts pa din yan. Then, yung jacket na sa likod. Ayan. Ito yung mga damit niya. Mga puti, decolor. Nandito na part, ito yung mga damit namin. Mas konti lang talaga yung damit ko kasi kay Papa. Konti lang yan kasi may mga tutupiin pa ako. Ang dami pa. So, eto yung mga damit ni Papa, yung mga ano niya, pangbahay, ang dami niyang pambahay, no? Grabe. So, ayan. Ayan. And then, dito na part, ito yung pinaka-amazing. Kasi meron siya mga ganito. Pero, before dyan, dito muna tayo. So, ito yung mga, ang bra ko nakita.
Ito yung mga damit namin. So, dito na part yung kay Papa, yung akin, ito naman kay Hagrid. So, ito yung mga uniform niya. Kakalaba ko lang nito kahapon. At diniretso ko lang sa dito para hindi makalat. And wow, feel na talagang hindi makalat. And then, paplansya ko kasi yan mamaya. Ready na for tomorrow. So, dun sa baba, yung basket yung para sa mga panties, mga yung mga shorts. Ayan, sa si Papa, nakapasok dito. Ayan, tingnan nyo na yung itsura. Diba? So, actually, akin na part yan. Akin yan. Dito naman kay Papa. Pero hindi ko alam bakit nakarating siya dyan. Pero, ayan yung itsura niya. Ayan. Yung mga hanger. At saka may free na to na hanger. 6 na piraso. Asan ba ito? Ito yung hanger na free. Ito yung ganito. Pero yung iba, binili ko na yan. Yung itong hanger na to, binili ko na yan. So, black din yung binili ko. Ito, mga hanger niya namin to na yung luma namin na hanger niya pambata. So, ayan. And then, eto na part, meron siyang mga ganito, mga parang organizer. So, nilagyan ko na lang siya ng mga pang ni Hagrid, mga face towel, eto, medyas. And then, dito na part, medyas din. Eto, pa namin to gift certificate namin to sa, gagamitin namin yan soon. So, ayan. At eto yung susi niya. Hindi ko naman siguro kailangan susian to. Kami lang naman tao dito. And then, eto, medyas pa din. So, ayan. Yun lang naman yung laman niya. Wala naman siyang laman talaga na over na extraordinary. Pero, to na brand? Orocan na brand. Tanggalin ko sana to. Pero pagtanggal ko, bakit ang pangit ng tingnan? Nagdikit-dikit na yung mga guys. Meron ba kayong mga idea na hindi siya magbukhang pag tinanggal to? Kasi siya hindi ko alam. Pero titingnan ko kung ano yung magagawa ko dito pag natanggal ko. So, ayan, may mga susi-susi siya, ganyan. Walang ibang kulay. Nanghanap ako ng puti. Pero wala yung kulay, ang same na sila lahat dito ng ganitong kulay. Ang ganito lang yung nag-iba. May green, may blue. So, wala kayong makita. Pink lang talaga Wala talaga siyang puti. Kaya hindi siya pantay. Kasi yung tingnan nito, pag-assemble. Tingnan nyo, hindi siya pantay pag-assemble. Hindi ko alam kay Papa kung ano. Pero, ayan. Nahirapan kami sa nito, guys. Sa pagkarga. Kasi hindi siya magkasya sa taxi. So, hindi kami makapag-taxi. So, sinakay buti may pumayag na, yung motorela. Hindi ko alam kung tawag sa yung motorela. Pero, yun yung aming sinakyan. And then, yun, nakalating kami dito gabi na. Sobrang tagal naming na to. So, nagustuhan ko naman siya. So, hindi nyo na ako aawayin, ha. Charot lang. Pero, ayan, thank you so much, sis, thank you so much sa pagbigay nito sa akin, sa pag-sponsor ng aming, Pero, yun nga, dadagdagan pa namin to ng isa. Mura lang naman yung pangmaliit talaga na, yung pambata lang. So, titingnan namin, siguro next month or, bilhan na lang namin para kay Hagrid talaga. Pero, wala na kasing space. Kasi dito na part, yung dyan na part, para lang sana namin yung stocks. Ganun kasi yung mga stocks yung kukunin na namin. Kasi nandun na yung may-ari. Kaya kailangan na namin kunin yung mga stocks. So, yun lang naman, guys. I hope you guys enjoy. Sana may nakuha rin kayo doon sa mga sinabi ko. Dahil alam kong makakatulong din yun sa inyo na i-apply din yun sa sarili ninyong pamilya. So, yun. So, follow nyo pala ako, guys, sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And don't forget to subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And for more budgeting tips, more budgeting videos, and see you in my next video, guys. Babush! Naglalaro rin siya. Pumunta kami kina mama na may naglalaro rin siya kasi maraming mga yan na naman yung aking magsasalita. Nagmamadali na naman ako.